Do you want to know? Well, I think... Hanggang ngayon, nag-i-snow pa rin. Ayan. Sobra na. Makita sa snow. Ayan, shadow windy. Oh, gusto niya maglaro talaga. Dinala niya ako sa park. Mga kapiling gabundok ang snow ngayon. Ayan, nag-snow pa rin. Ayan. Dami niyang binagsak. Nag-snow pa rin. Ayan yung streetcar. Ayan. Ito ang walkway sa daanan sa snow. Ayan, nag-i-snow pa rin siya mga kapiling. Ayan. Ayan o. Nag-i-snow pa rin siya ngayon. Ayan, nagdahil pa rin binabagsak. Ayan, ito yung walkway. Ayan yung park. Ayan. Ayan yung aso naglalaro. Ayan. Ang lakas pa ng snow. Yan o. Tatabunan na sila ng snow yung ayan. Ang taas. siya. Yan ang hindi namamatay na halaman pag winter time. Natatabunan lang sila ng snow. Mga kapiling paligid.
pa rin siya. Linaw kanina na maliit na tractor. Ayan. Ako naman madapa rito. Ayan. Bilis na pa rin mga kapiling, oh. Lakas. Ayan. Ito na sa kay Abo. Bilis na ang paligid. Pati parking lot. Ayan. Okay. Nandito na lang. Yan. Lakas ng snow. Okay. Ayan. Kahit saan ka pumunta, lakas ng snow. Ayan. Nag-iis na pa rin. Ang lakas ha. Ayan, nagabundok ng snow. Yan nila tinatambak ang mga snow na pinaplow nila dito sa parking lot. Lahat nakapaligid. Puti na lahat. Nag-iis na pa rin. Yan, taas ng snow. Yan yung snow mga kapiling. Pupunta. This is the snow. It's so cold. Yan ang bundok. Hello mga kapiling. Ayan, andito na naman tayo sa sobrang lamig. Ayan, nandito sa snow. Dalawa lang kami ni Kuya Abu. Dito sa paligid na to. Ayan. Ipapakita ko sa inyo. Parang balik bata ako ngayon. Mabata man, mapatanda, mag-i-enjoy sa snow. Ayan. Mega love shoutout sa inyong lahat. At shoutout time. Dahil nga, gusto kong ipakita sa inyo. First time ko itong gagawin. First time sa buong talambuhay ko dito sa Canada. First time kong hihiga sa snow. Magpapatihulog ako sa snow. Yan, ang taas ng snow. Ayan. Ready? Ayan. First time ko guys ha. Tingin muna ko baka kung anong pinagkagawa ko. Baka tumawag sila ng 911. Tumba ako rito. Ready? 1, 2, ready? Go! Ayan. Ginawa ko lang. First time kong ginawa yan mga kapiling. Para lang magpakita ko sa inyo. Naging bata ako ngayon. Walang bata matanda pag naglaro sa snow. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Maganda
At maganda ngayon dahil hindi masyadong malamig. Pag nag-i-snow na ganito, powdery pa siya, hindi pa masyadong malamig. Pero pag nag freezing rain na at nag-yellow na itong mga kabundok na snow na to, lahat ng powder na to ay maging ice. Ayan na po, diyan na tataas ang windshield. Ayan, nakaganyan na yung kamay ko, yung gloves ko na sasakyan. Okay, pumunta lang kami dito nag-aabot para maipakita namin sa inyo mga kapiling. Ayan, kahit nag-i-snow storm na ngayon dito, pakita lang namin sa inyo ang pagmamahal namin para maibigay namin sa inyo kung ano naman nararanasan namin. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, ang sarap maglaro. Magtampisaw dito sa snow. First time ko siya magkakaroon. Kaya nagwiwindi na. Pumupunta. Kaya nakita nyo nagwiwindi na. Ayokong pumupunta sa snow dahil ayokong magpapalit, ayokong mag-dopi-dopi ng damit. Nasa sobrang lamig. Kaya, ganyan ko rin kamay ko dahil madali na. Kaya, ayun. Maraming salamat sa inyo. Pagsubaybay sa Kapabo TV. Ayan, maraming salamat. At sana'y pagpatuloy nyo ang inyong suporta at panunood ng aking mga videos. At pupunta sa aking mga LS. Ayan, pumupunta na lahat sa mukha ko. Ayan, kaya maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, shout out time. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, shout out. Kaya shout out ko unang-una yung aking mga members. Giselle Mix Videos, Laylee 13, ayan, M12 USA, Leonela Herames aka Miss Flawless, ayan, Konyang from Hong Kong, ayan, and sino pa? Si Ermin O, ayan, at sino pa? Si Timan. Thank you very much, Jason, sa member mo sa akin. Ayan, maraming salamat sa inyo. Mayroon pa ba akong nakalimutan? Ayan, si Grace Molina, thank you very much. Ayan, mega love shout out Kabobord sa'yo. Mega love shout out sa'yo, Franz Rick, asawa ni Franz Rick. And also, at lahat na pati mga kapatid ko. Ayan. Ay, nakalimutan ko ang aking BFF. Family Tiswo. Kala mo kakalimutan kita? Hindi kita makakalimutan. Ayan. And maraming salamat sa kay Dranreb. Thank you very much. And kay Virginia Artsman. Thank you very much sa'yo. Ayan. Sino pa at lahat ng mga kapatid ko. At ang mga taong nasa likod namin lagi nakasuporta, masahistang artistang masahistang galak. Kaya, pangalawa, si Irv Vlog. And sangatlo, ayan, thank you very much sa iyo, Mark Anthony Basa. Thank you kapatid. Ayan, sino pa? Thank you very much, Charge TV2. At sino pa? Ayan. RJ Nocom. Thank you very much. And Josue Villa Garcia. Thank you. Sarang Hamnida. Thank you very much. At sa kay Jaren Channel. Thank you sa inyo. At saka sa Shigalanta Channel. Thank you very much. Lahat kayo na nagpapaangat program, hindi ko na maisa-isa. Maraming salamat sa pagtulong nyo sa small YouTuber na para dumagdag pa ang aming mga bananas para mag-fishing kami at doon kami lalago ang bawat isa. Kaya mga kapiling, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa amin. At sa unang-una nagpapasalamat ako sa Panginoon na binibigyan tayo ng lakas, ng loob, kahit mukbangin tayo, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pangingisda sa bahay ni Lolo. Ganyan talaga ang buhay.
sa loob ng bahay ni Lolo. Kaya tuloy-tuloy pa rin tayo, laban lang tayo, walang mawawalan ng pag-asa, tuloy-tuloy pa rin. Okay, hanggang dito na lamang ang aking may vlog sa inyo dahil yung pisngi ko napo-frozen na. Maraming salamat sa inyo at God bless you all. Thank you. I love you all from Kapabu TV.